Wala nang intro-intro. Diretso siya kaagad sa kwarto. Nagdasal ng taimtim gamit ang kanyang libreta. Medyo mainit ang tenga niya nun at yung hawak niyang mutya. Alam niya sa sarili niyang mapapalaban siya. Matapos pakalmahin ang sarili niya, natulog na kaagad siya. Kinaumagahan, nagpaalam si Manuleng sa tatay niya na kung pwede siya na muna ang bahala sa bukid kasi pupuntahan niya yung una niyang pasyente. Unang pasyente niya na ibang tao. Kasi 'di ba, una niyang napagaling yung tatay niya. Pero kamag-anak niya yun eh. Nung narinig ng tatay niya yung paalam niya, tuwang-tuwa itong sumagot ng, "Ay, oo naman! Anak, susuportahan kita dyan sa panggagamot mo. Oh, kumain ka muna bago ka umalis ha?" Tuwang-tuwa si Manuleng nun. Suportado siya ng tatay niya. Matapos kumain, agad-agad na umalis si Manuleng papunta sa bahay ni Inay Melang. Wala siyang bitbit no na kahit ano. Ultimo yung maliit niyang libreta iniwan niya. Ang dahilan niya, sa ulo niya na lahat ng nilalaman nun. Alam na din niya kung para saan ang bawat salitang nakaukit doon. At ang pinakamahalaga sa lahat, meron siyang taglay-taglay na isang buhay at napakalakas na mutya. Nang makarating siya sa bahay ni Inay Melang, sandaling-sandali lang siya doon. Konting usap lang ang ginawa nila. Tapos may kung ano-anong inihip si Inay Melang sa katawan niya at kinalat yun. Ang sabi ng matanda, "Mag-iingat ka, Manuleng. Marurunong yung makakaharap mo." Tumangulang si Manuleng. Kampante siya na kaya niya. Naglakad si Manuleng patungo sa una niyang pasyente. Di naman malayo yun, mga 3 kilometro lang mula sa bahay ni Inay Melang. Nung makarating si Manuleng sa bahay ng una niyang pasyente, nagpakilala siya na siya yung pinadala ni Inay Melang para gumamot doon sa sinasabing pasyente na nakatira doon. Pinapasok siya kaagad nung asawa nun. Sa pintuan pa lang ng bahay, iba na ang tensyong nararamdaman ni Manuleng. Masyadong mainit yung tenga niya. Tapos yung balahibo niya, nakatindig lahat. Pakiramdam niya, may kung anong aura ang nakapalibot nun sa katawan niya. Ang sabi sa kanya nung asawa ng pasyente niya, "Sandali lang ha, ihahanda ko lang yung kwarto. Hindi na kasi niya kayang lumabas eh, kaya doon na lang sa kwarto namin." Makalipas ang ilang minuto, tinawag na siya nung asawa nun at sinabing nakahanda na yung kwarto. Pagpasok ni Manuleng sa kwarto, kitang-kita niya na napakaraming pugot na ulong nakadungaw sa bawat kanto ng kwarto. Yun bang mga lumulutang na ulo? Grabe ang itsura ng mga pugot. Para silang sinunog, sinaksak, winasak. Lahat sila mukhang dumanas ng paghihirap. Alam ni Manuleng na mga kaluluwa lang yun. Pero ang pinagtataka niya, bakit ando doon sa kwarto ng pasyente niya? Pagtingin niya sa babae,
mukha namang maayos. Nakahiga lang tapos nakatitig sa kanya. Unang ginawa ni Manoling, hinawakan yun sa kamay at tinanong kung anong nararamdaman. Pagdampi ng palad niya sa kamay ng babae, sobra nitong lamig. Parang wala ng buhay. Lalo pa nung nagsalita ito sa kanya ng, hirap na ako. Gusto ko nang mamatay. Habang nagsasalita yung babae niyan, panay ang tingin niya sa mga ulong nasa loob ng kwarto. Unang dasal na pumasok sa isip ni Manoling ay yung pangpaso sa masasamang elemento. Inihip niya yon sa kamay niya habang nakahawak siya sa pasyente niya. Nang bigla na lang, tumawa yung pasyente niya at nagsalita ng, "Tigilan mo na yan! Hindi kami tatablan yan!" Nakaramdam ng takot si Manoling, pero kailangan niyang tatagan ang loob niya. Tumigil sa pagtawa yung babae at hinila nito yung kamay niya papaalis sa kamay ni Manoling. Ang sabi ng asawa ng pasyente, "Palagi yang ganyan. Tumatawa tapos parang nananakot. Ito, tingnan mo to." Inangat ng asawa niya yung damit ng babae. At dito na nakita ni Manoling yung makakapal at matatabang bukol nito sa katawan. Para silang malalaking kwek-kwek na merong bukol sa pinakatuktok. Sabi nung asawa niya, "Yan, yung mga bukol na yan, kapag 6:00 ng hapon, nagbubuga yan ng mga nana eh. Tapos kapag tapos ng magbuga ng nana, susuka naman siya ng tubig na may mga insekto. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. May mga manggagamot na ding tumingin dyan pero natatakot din sila eh." Umiiyak yung lalaki habang binabanggit niya yan. Pumikit si Manoling at inisip niya kung anong gagawin niya. Humingi na rin siya ng tulong. Maya-maya pa, meron kung anong uminit sa bulsa niya. Pagkapa niya, nahawakan niya yung mutya ng puno ng nara na binigay sa kanya ni Inay Melang. Naalala niya yung bili ng matanda sa kanya na iipit yun sa kilikili niya kapag manggagamot siya. Kaya ginawa kaagad yun ni Manoling. Nung nakaipit na yung mutya, nag-iba yung naramdaman niya sa katawan niya. Pakiramdam niya, ang gaan-gaan ng katawan niya. Tapos yung mga pugot na ulong nakapalibot sa kwarto, parang mga kandilang unti-unting nalulusaw habang pabuka-buka ang mga bibig nila na tila ba nagmamakaawa. Maging yung babaeng pasyente niya, para nang baliw dahil nagwawala na ito sa higaan niya. Sigaw siya ng sigaw ng, "Alisin mo yan! Tama na! Susuko na kami!" Wala pang ginagawa si Manoling niya na. Inipit niya lang yung mutya sa kilikili niya. Pero natapos kaagad ang panggagamot niya nang merong pumasok na salita sa isip niya at iniihip niya yon sa pinakasentro ng noo ng pasyente niya. Pag-ihip niya, ayun, bagsak.
Nakanganga na lang at nakamulat. Matapos gawin ni Manoleng yan, humingi siya ng kahit anong klase ng langis doon sa asawa. Naglagay siya sa kamay niya at meron siyang iniihip dito. Minasahe niya yung braso, tiyan, ulo at hita ng pasyente niya. Matapos niyang imasahe yan, humingi siya ng 1 galong tubig doon sa asawa. Inihipan yon ni Manoleng ng dasal at bili niya sa asawa. Yon ang gamitin niyang tubig kapag papainumin yung asawa niya. Tapos kailangang ihi ng ihi yung asawa niya para malabas ang lahat ng lason na itinanim sa kanya nung mga mambabarang. Nasa loob na kasi yun ang katawan ng asawa niya. Hindi na kayang makuha sa isang gamutan lang. Pero ang magandang balita, yung 3 barang na nagtulong-tulong para pahirapan yung asawa niya, patay na lahat. Natuwa naman yung asawa ng pasyente niya sa narinig nito at sinunod ang lahat ng bili niya. Ang sabi pa nun, pupunta siya kila Inay Melang kapag maayos na ang kalagayan nung asawa niya. Nagpaalam kaagad si Manoleng doon sa lalaki para makapunta siya kay Inay Melang at maibalita yung nangyari. Ilang oras ang lumipas. Nakarating si Manoleng sa bahay nila Inay Melang. Nung nasa labas na siya ng bahay, panay ang katok at tawag niya doon sa matanda. Pero walang lumalabas. Inisip niya, baka nagpapahinga. 1:00 o 2:00 na kasi ng hapon nun eh. Tangkang aalis na sana si Manoleng nang marinig niya na merong umuungol sa loob ng bahay nila Inay Melang. Palagi namang may umuungol doon pero yung ungol na narinig niya, iba eh. Parang naghihingalong natatakot na ewan. Sumilip na si Manoleng sa butas ng bahay. Wala naman siyang nakikita sa loob kasi may harang eh. Ang ginawa niya, tinulak na niya yung pintuan para bumukas. Nagmamadaling pumasok si Manoleng sa loob ng bahay para tingnan kung anong nangyayari sa mga anak ni Inay Melang. Nakita niyang maayos naman yung mga yon. Pero yun nga, umuungol sila ng sabay-sabay na para silang natatakot. Pinapakalma sila ni Manoleng nun. Nang bigla na lang, may lumabas na matandang-matanda na yung itsura. Hirap na hirap sa paglalakad. At meron itong hawak-hawak na itim na tungkod. Napatitig ng ilang segundo si Manoleng doon sa matandang babae. Hindi niya kasi kilala yun eh. Ngumiti yun sa kanya. Tanong ni Manoleng, Nang, sino ho kayo? Naging reaksyon lang nung matanda. Ay, shh, halika. Tinawag siya para pumasok sa loob ng kwarto. Sumunod naman si Manoleng kahit na medyo nagdududa siya. Habang nakaupo siya sa bangko, nagsasalita yung matandang babae pero hirap na ito sa pagsasalita at halos wala na siyang maintindihan. Habang nagsasalita yung matanda, bigla na lang tumulo yung luha ni Manoleng. Yung matandang uugod-ugod na yon
ay si Inay Melang. Niyakap ni Manuleng si Inay Melang at iyak siya ng iyak. Samantalang kanina bago siya umalis, matinong-matino pa yung itsura nun eh. Hindi siya ganun katanda. At saka yung kulay ng buhok niya, puting-puti na. Mukha na rin talaga siyang mahinang-mahina. Iyak ng iyak si Manuleng habang nakayakap siya kay Inay Melang. Tinatapik-tapik lang siya nito na para bang gustong sabihin ni Inay Melang na, "Ayos lang ako. Huwag kang mag-alala." Hirap kasing magsalita si Inay Melang eh, kaya hindi niya talaga maintindihan. Matapos ang tagpong yon, puro senyas na lang ang nagagawa ni Inay Melang. Nahihirapan na din kasi siyang huminga kada salita eh. Pumasok sa isip ni Manuleng na isoli na lang niya yung mutya ng puno ng nara para bumalik yung lakas ni Inay Melang. Pero nung inaabot na niya ito sa matanda, umiiling na lang yon sa kanya. Bakas sa mukha ni Inay Melang na kahit mahinang-mahina na siya, masaya siya at naipasa na niya yung dapat niyang ipasa. Mula nang mangyari ang araw na yon, naging patong-patong ang trabaho ni Manuleng sa bukid niya at sa bukid ni Inay Melang. Gawa ng siya na rin ang bumubuhay doon sa matanda at sa mga anak nito. Hindi naman nakakaramdam ng kahit anong bahid ng kapaguran itong si Manuleng. Kaya balewala sa kanya kahit na anong trabaho sa bukid. Basta ba, nakaipit lang sa kilikili niya yung mutya ng puno ng nara. Fast forward tayo. Kalahating taon ang lumipas. Dumating kay Manuleng ang isang napakasakit na balita. Si Inay Melang kasama ng mga anak nito, pinatay mismo sa loob ng bahay nila. Walang nakakaalam kung sino o kung anong dahilan at bakit sila pinatay. Nung marinig ni Manuleng yan, nagmamadali siyang pumunta sa bahay nila Inay Melang para tingnan kung anong nangyari. Pero wala na siyang naabutan doon. Puro bahid na lang ng mga talsik ng dugo sa dingding, lapag, bubong. Basta, kalat-kalat sa buong bahay. Akala mo isang mabangis na hayop ang kumatay sa kanilang mag-anak. Hapon na kasi siya nakapunta nun. Gawa ng may mga inasikaso muna siya sa bukid nila. Kaya nung umaga, hindi niya nagawang makabisita kila Inay Melang. Halos bumagsak ang mundo ni Manuleng dahil sa dinatnan niya. Napakasakit. Sobrang sakit. Tinrato na ni Manuleng si Inay Melang na parang nanay niya. At yung mga anak naman nun, trinato na niyang mga kapatid niya. Pero wala nang magagawa si Manuleng. Nangyari na eh. Ang gusto niyang malaman ngayon, kung sinong gumawa nun sa kanila at hindi siya magdadalawang isip na gumante. Pinalipas muna ni Manuleng yung araw na yon. Makalipas ang 2 araw, nung tahimik na lahat, bumalik siya ng madaling araw sa bahay nila Inay Melang at gumawa siya ng ritual para matunton kung sino ang may sala. Habang ginagawa niya yung ritual, nararamdaman niya na may mga espiritong panay ang tagos sa katawan niya.
Mabubuting espiritu yon kaya nakakadikit sa kanya. At alam niyang mga espiritu yon nila Inay Melang. Nung matapos na siya sa ritual niya, may kung anong usok ang lumabas sa bintana. Sinundan ni Manoleng yung usok na yon. Habang papalapit siya ng papalapit, nakakaramdam na siya ng matinding kaba. At nung malapit na siya, hindi nga siya nagkamali ng hinala. Dahil ang pinupunto ng usok na yon ay yung bahay ng dalawang dati niyang kaibigan na nakita niya noong mahal na araw, nakasama ng mga imok-imok. Napaluhod na lang si Manoleng nun kasi mga kaibigan niya yun eh. Tapos hindi niya lubos akalain na magagawa nila kay Inay Melang yung ganong karumal-dumal na kamatayan. Ilang minuto siyang nakaupo at nag-iisip ng malalim. Nang makapagpasya siya, napapatayin niya yung dalawang yun. Agad na inipit ni Manoleng yung mutya ng puno ng nara sa kilikili niya at walang pagdadalawang isip, tinadyakan niya yung pintuan ng bahay. Naabutan pa ni Manoleng na merong pinapangas na hita yung dalawang yun. Mas lalo tuloy na dagdagan ng galit ni Manoleng. Wala nang sali-salita. Pinisil ni Manoleng ang pisngi nilang dalawa at binalian niya ng leeg. Matapos niyang gawin yan, gamit ang dalawa niyang kamay, winakwak niya ang tiyan nitong dalawang imok-imok at kinalat niya rin sa bawat sulok ng bahay ang mga dugo at laman loob nito. Pakiramdam niya, hindi na siya yung nagkokontrol ng katawan niya. Pakiramdam niya, may kung anong diablong nakasanib sa katawan niya nung mga oras na yon. Hindi tumagal ng 3 minuto yung ginawa niya. Bago pa may makakita sa kanya, tumakbo na kaagad siya papauwi sa bahay nila. Kabadong-kabado si Manoleng matapos niyang gawin yon. Kasi unang beses niya palang ginawa yun eh. Pero ang saya ng pakiramdam niya nung natapos siya. Pag-uwi niya ng bahay, naligo kaagad siya para mawala ang lahat ng bakas sa katawan niya. Konting dasal ulit at natulog na siya. Kinaumagahan, bago pumunta sa sakahan nila, naisipan niyang dumaan doon sa bahay ng dalawang imok-imok. Gusto niyang makita kung may mga tao na bang nagkakagulo doon. Pero pagdaan niya, wala. Buong maghapon siyang nagpabalik-balik sa bahay na yon pero wala talagang mga tao ang nakapansin sa ginawa niya. Nung sumapit na ang hating gabi, nakita ni Manoleng na maraming mga nakaitim ang labas-masok sa bahay nung dalawang kaibigan niyang imok-imok. Inobserbahan niya kung merong bitbit yung mga yon. Pero wala. Maya-maya pa, pumorma ng pabilog yung mga nakaitim at sabay-sabay silang yumuko. Matapos nilang gawin yan, naglakad na silang lahat papunta sa iba't ibang direksyon. Mula nung gabing yon, hindi na natigil ang pag-obserba ni Manoleng sa bahay na yon. Pero nanatiling madilim, tahimik, at wala nang tumira doon. Kaya naman sa paglipas ng panahon, maging si Manoleng, nawalan na rin ng interes sa bahay na yon. Hanggang sa
nabulok at nasira na lang. Ilang taon pa ang lumipas. Naging sikat at tanyag na manggagamot itong si Manuleng sa buong Cebu. Hindi lang sa lugar nila. Kalat na kalat ang pangalan niya, lalo na kapag sasapit ang mahal na araw. Gawa ng siya ang namumuno sa mga antingero ng Cebu sa subukan ng agimat. Pero dahil sa ginawa niyang yan, dumami rin ang kanyang mga nakaaway. Matagumpay naman niyang nagagapi yung mga yon. Ang kaso lang, nakakaramdam siya na halos pinagtutulungan na siya ng iba't ibang klase ng mangkukulam. Kaya tinigil niya na yon. At yung mutya niya, isinuko niya na sa isang batikang manggagamot din sa Cebu na kung tawagin ay Manong Commander. Baka merong nakakakilala sa inyo. Pinuno yan ng isang samahan sa Cebu ng mga antingero. Pero hanggang ngayon, hinding-hindi malimutan ni Manuleng kung gaano kalakas, kabisa, kadelikado, at nakakatakot ang isang mutya na nagmula pa sa puno ng Nara. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang lupit ng kwentong to. Grabe, kinilabutan ako dito. Lalo na nung nagbanggit na siya ng mga pangalan ng mga manggagamot sa Cebu. Hindi ko na lang sinama sa kwento kasi yung iba doon buhay pa. Ang sabi sa akin ni Melvin, kahit yung pinaka-leader na lang ang banggitin ko. Matik naman kasi kilalang kilala yun sa Cebu. Ang masasabi ko sa takbo ng kwento, sobrang ganda na sana kung nakasama niya pa si Inay Melang ng mas matagal. Siguro mas marami pa yung naituro sa kanya tungkol sa mutya, di ba? Pero kasi merong kumatay sa kanila. At balikan ko lang yung ritual na hahanapin mo kung sino yung pumatay. Sobrang legit yan. Bakit ko nasabi? Nagawa na kasi yan ni Tatay Dudong, bunsong kapatid ng lola ko yan, na nakatira sa Sirway. May kwento tayo tungkol dyan. Abangan nyo na lang. Pero yun nga, grabe ang lungkot ko doon sa part na namatay si Inay Melang. Ang sakit nun. At isa pa pala, note to sa akin ni Melvin. Kung napapansin nyo yung takbo ng kwento, hindi tumikim o kumain ng pagkaing merong asin itong si Manuleng. Kasi kabilin-bili na ni Inay Melang sa kanya, hindi ko na lang dinasama sa kwento, yung asin, isa yan sa magpapahina sa karga ng mutya ng puno ng Nara. Walang ibinigay na paliwanag si Inay Melang, pero yun ang dapat iwasan nitong si Manuleng. Nasunod naman ni Manuleng yun, kaya nga hanggang ngayon, ang tatabang na mga pagkain nila Tol Melvin. Pero yun nga, maraming salamat Tol Melvin sa pagbahagi mo ng kwento ni Airpods. Sana may iba ka pang kwentong maibahagi sa amin. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.